Paurusa na. Aron muna ang karton. Saro, 2. So yan guys, so ngayon mag-alpas tayo ng anit sa Pispa de Paisande. Napunagpun. Diba? Iyo, ubo pa lagi. Kasi rin sa tao. Bago man yung hanit lang no. Hanit man eh. Iyo. Palitan. Pero bago bungkang. Garo itong ano, kasag. Pag tigbuhi ang pala, tigputulan ng agat. Yan ang dumakako yan. Dahil magparuloga. Kung kalaya kaya bilin. Hindi din mataba tulos, hindi magkakakan. Kanya. Kakagan siya. Kaya lang kung araw kayo may agat siya, pag takma mo yan, kagatong kaman. Kasay, naman sa baba. Abo na. Pwede yan ito sa tang. Ba may gakod. Itong patang na ito. Upat pa. Ay, talaga na pagtuloy ng pangalo sa na. Kadal yan. Ito kadal na. Yan na, yan na. Makabito na. Yan lang. Nuy! Oo, nila, demo. Ano na? Kamusta na? Di ba na sana naman? Yung burula-bura ka na. Berang gadan. Ito pang gadan duman. Masarap man, gadan. Bilang ko sa gadan. Gadan.